Pakita ko kay Pisay ng ating po mga kapatid na Igorot. Si Mother. Yan. Sige po, yung ating po mga kapatid na Igorot. Mula po sa Barangay Kalaknis. Ayan, napakagandang tingnan po ng ating pong mga katutuboy. May isang damdamin. Ano po, pagdating sa pagpapahalaga sa kultura. Napakahusay ni engineer. Sumayaw. Ang ating mga kagalang-galang, handang-handang sumayaw. Kasang-kasa sa ating Sisiwi Challenge.